Okay. So guys, kung naghahanap kayo ng second phone or backup phone, so ito na yung bagong alternative phone from Cherrymobile. So ito yung keypad phone nila, bar phone or feature phone na tinatawag. So ito yung Cherrymobile P1. Okay. So bago natin siya i-unbox, ito yung kanyang initial specs. Dual SIM, meron din siya LCD 1.77, BJ camera, Bluetooth, media player, flashlight, wireless FM radio, and also it can read up to 32 gig of SD RAM. Okay. So, unboxin natin siya. Ito yung unit. Battery, headset, charger, brochure, and user guide. Okay, yan lang yung laman niya. Okay, so ito na yung P1 na phone. So actually napakaliit niya, para lang siyang laruan. Titingnan siya. So ito yung keypad niya. Okay, keypads. Then yung LCD niya sa sides. Ito yung 3.5 audio jack, micro SD for charging. Okay. So yung speaker and camera niya. Okay. So actually physically para lang siyang laruan. So hindi mo pagkakamala na isang telepono to. Okay. Sa likod, dual SIM 1 and 2 and micro SD slot. Okay. Okay, so tingnan natin kung anong meron dito kay P1. So click lang natin yung menu. So meron siyang messages dito. Meron din siyang pang-access ng contacts, multimedia. So nandito yung camera niya. Click na lang natin yung camera. So ayan siya. So VGA lang yung quality niya. So don't expect na maganda yung picture quality niya. Video recorder, image viewer, video player, FM radio, sound recorder, and file manager. Okay. So meron din siyang audio player. Sa settings, nandito yung mga settings ng phone. Okay. So security, connectivity, so Bluetooth. So papakita ko sa inyo mamaya yung magandang feature niya regarding Bluetooth dialer. Okay. Then services. So meron din siyang internet, pero don't expect na mabilis yung connectivity niya. Extras, meron din siyang calculator, calendar, alarm, flashlight, timer, task, ebook, reader, stopwatch. Okay. And also meron din siyang Cherry app na Cherry Zone. Okay. Next, i-share ko sa inyo yung magandang feature ni P1, yung tinatawag na Bluetooth dialer. So, paano ba ginagawa yung Bluetooth dialer? So, kailangan lang natin ng isang device. For example, meron kayong main phone, yung smartphone nyo. So ngayon, ito meron akong Flare X3 rito na gamit ko. So kailangan ko lang i-pair si P1 tsaka tong si Flare X3. Okay? So kailangan mo lang pumunta ng menu. So punta ka lang sa settings. Then punta ka lang sa connectivity, Bluetooth. So kailangan mo lang siyang i-pair. So ngayon, na-pair ko na si Flare X3 dito sa P1 na device ko. So ngayon, back lang natin siya. So ano bang magandang feature niya? So for example, nandun ka sa isang unsecured na lugar. Tapos may nag-text sa'yo or tumawag. Siyempre, ayaw mong kunin or bunutin yung phone mo sa bulsa mo or sa bag mo. So ayun yung magandang alternative na si P1 ang gamitin mo. Kasi si P1 pwede niyang i-access through Bluetooth dialer yung SMS mo and calls mo galing kay Flare X3. So papakita ko sa inyo kung paano yan. Okay? Test natin, tawagan natin si Flare X3. Okay, so napansin nyo, may tumatawag kay Flare X3. At the same time, si P1 nag-ring din. Okay? So syempre, kung nandun ka sa mga unsecured places, pwede mong sagutin through
P1 yung tawag. Okay, so isa sa magandang feature niya yan. Next, try naman natin mag-send ng SMS kay FairX3. Okay? Okay, so mapansin nyo, naka-receive ako ng message kay FairX3. At the same time, naka-receive din ako ng message from P1. Okay? So, pwede natin i-access yung na-receive nating message. So, read lang natin. Right side lang natin. So, ito siya. So, yun, yung test 1, 2, 3 na sinend natin. So, kapansin nyo dito kay X3. Ito siya. Ayun yung sinend kong message. Test 1, 2, 3, 4. So, ito siya. Test 1, 2, 3, 4 din. So, accessible siya. So, isa sa mga magagandang feature ng Bluetooth dialer. Okay? Okay. So, natapos na natin yung ating hands-on and unboxing kay cherrymobile P1. So, if you're looking for a second phone or backup phone, so magandang alternative choice si cherrymobile P1. So, maliban sa call and text feature niya, so isa rin sa magandang feature niya yung Bluetooth dialer na pwede mong i-access yung mga call and messages na nare-receive mo from smartphone. So, okay siya. So, magandang choice din siya. At the same time, very affordable yung presyo niya. Okay? Okay. So, sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, pindutin nyo lang yung subscribe button sa baba and yung bell button para makareceive kayo ng notification na meron tayong unboxing and hands-on. Okay? Thank you.